Good morning guys. Ngayon naman mag-inspection tayo ng air compressor dito sa planta. Bale ito ang gamit namin sa air starting ng mga generators. Bale ngayon umpisa natin mag-inspection para dito sa air compressor. First na inspect natin itong electrical air compressor. Ito online siya dito sa planta. Bale ngayon i-inspect natin ang air compressor kung meron ba siyang oil leakage. Check natin. Siya yung kabuuan, meron siyang tatlong piston made by NK air compressor. Yung mga gauges, check natin siya. Oil level, solenoid niya. Bale ito nga pala compressor na to, meron siyang 30 kilowatt motor. Ito yung motor, there is 30 kilowatt motor, and this air compressor is designed for 30 bar. Ito yung nameplate niya. Sana malinaw. Dito yun. It's designed for 30 bar. And this motor also is 30 kilowatt. Ngayon, dumako naman tayo sa electrical inspection. Check natin yung control panel niya. This is a 380 volts supply for main contactor. Okay. For auxiliary, they use a 24 volts. That's why they have a transformer 24 volts DC. This is for timer for fudging. Bali sa planta nga pala, nakaset siya ng 400 PSI, 27 bar. Tapos may set point siya na 24 bar. Okay, 24 bar yun yung starting. And 27 up to 28 yun yung cut off. Bale ito yung pressure switch niya. Okay, balik tayo sa electrical.
400 cut off. Ayan na kayo. For air compressor setting.